Okay, maray na hapon mga tugang. Oras niya to alauna:30, 1:30 in the afternoon. Kami po ang sa inyong mga kaibahan sa loob po ng 2 oras, no? One, supposedly, we should have started at 1 p.m. Kita sa Facebook. And pag-iliba po, ako po ang sa inyong lingkod, Seth De Matera. Ini man po si Professor April from the Print and Broadcast Media Department. Yes, yan po, no? Live po kita, sir, sa BUFM 106.3 sa Facebook. Okay, sige, live. So, gusto sabihin ko kaiyan, nahihiling kita sa interong Kinaban. Sa free radio, 106.3. Sa sendong FM dial, 106.3 MHz. Okay? Kung gusto po nindong madamog kami dyan sa free radio, hanapin po nindo ang frequency na yan. Although, because of our limited signal, pag medyo rayot na po kamo, sa internet na lang kamo mag-connect sa muya. Ngapot po kan sa tuyang program ng segment na iniligi sa BUFM is ano ito, pre? Kalpihan. Uy, nanibago ka mo ano? Bako ining kalpi. Kundi College of Arts and Letters Kapihan. Yan, big ano siya, big merge. Pinag-abbreviate na ang nabilog tapong titulo is Kalpihan. Aron lang ini madadamo? Every Friday. Every Friday. Regular programming from 10 a.m. to 12 noon every Friday. Hosted by our professors from Bicol University College of Arts and Letters. Okay, so ining schedule na hapon, ano lang ini. Pero patikim lang ini, ano? Maiden version ka nakalpihan na dapat pala regularly, pag naging regular na ang programming, madalangog kita, madalangog ang mga BU professors, CAL professors from 10 a.m. to 12 noon every Friday. Kada daw po rin Biyernes. Yan, tama-tama. Kung gusto niya itong kumustahan ang gawos na nasa pagantabay sa free radio sa 106.3 MHz FM band. Kamusta po kamo kung kamo po nag-aantabay sa kunyan. Salamat po sa inyong pagdangog. Actually, inibagang BUFM, inot na in April na nag-operate kang 2014, no? Yes, sir. 2014. And in fact, saro kaligdi sa mga naging batikanang radio laboratory aid, ano? Ligdi sa station na ini mga tugang. Siri man pre, gusto nga kumustahan ang mga taga-BU, ang bilog na BU family na yaon po man yan sa pag-antabay. Yaong nagdadamog yata ang Research and Extension officer sa Professor Zoilo, si Sir Lester, and other BU officials na yaon po man yan sa pag-antabay sa 106.3 BUFM. Sige, pre. Alright. So, ngunya na pagkahapon, sir, saro sa mga highlights kang launching kan kalpihan sa Bicol University College of Arts and Letters, ang pag-emphasize na kang importansya kang media, lalo na sa pag-disseminate kang iba-ibang klase ng arte, lalo na ang college ta ay nagkikater ng iba-ibang klase ng arts and letters. Oo. Alam mo, Pril, dahil man yung human endeavor na they involve ang art. So parang sa gabos na aspeto kang buhay ta, igualin arts. Pero ini ang soul kang ano man na human endeavor, because without appreciation of the arts and culture, you'll never understand what you are doing. Actually, kung i-relate quickly, ang nangyayari ngunyan sa between Russia and Ukraine, naka-anchor sinda sa kultura, sa halos common culture. Pero alam mo na, igual yung mga factors kasi na dahil napapagkasunduan, kaya araw kayo nang nangyari. Pero kung hihilingon mo ini mga regions na ini dyan, sa parteng iyan kan mundo, basado sa mga binasa ng artikulo, kumbaga saro lang ang silang pinaghalian, halos saro ang silang hinangos, no? Kaya nga it's very ironic na saro ang paros na pigahangusan nindo, pero gusto pa nindo yung ipollute. So yan ang sarong problema. Pero balik ito ligdi sa tuya sa local level, Pril.
Siguro yung ang programang ini, yun ang magtataunin boses, no? Kung ano ang mga ideya, kung ano ang mga konsepto na gustong tindugan, no? Kan Bicol University sa nindong kang arte as in letra. So saro sa mga saro sa mga purposes or objective kang pag mukna kaning program kang Bicol University College of Arts and Letters para kita mismo iguana kitang sarong platform Yes, sa i-showcase lalo na sa mga outputs, mga obra kan sa tuyong mga estudyante sa Bicol University. Tama. Kasi kaipuan na i-showcase tama ng God kung ano ang mga kayang gibuhon as in pinagigibo kang universidad, no? Taaram tama baga April na ang Bicol University ang pinakang dahilan ko na kainin nag-existir yung aning sirbihan ang komunidad, ang iba-ibang sektores na yaon dyan sa satuyang community. So, siyempre kita sir, under the print and broadcast media, ang form kita related sa media. So, iba-ibang klase na media na ito consider ta, igwang radio, igwang television, and igwang print. Then, lalo na ngunyan na sa 21st century, paglaog, di ba, kang teknolohiya, mas pig-explore na kang mga tao ang online media. So, related sa technology ang mga programa, lalo na related sa arts. Oo, totoo yan. In fact, ngunyan April, ang dati baga ang nagimatantakang kita maglaog sa media, lalo na ako tamin yun na inot ako sa imo. Mga ipirang dekada, sir. Nagpuna ko sa media 1984 as radio volunteer. Then akong regular akong announcer. Day pa pa, sir, Zygote. Oo, actually, abo pa na yung pagparadoonan. Yung bagay na iyan, obvious man. And then, aram nindo mga tugang, kan nagpuong kami sa media kang 80s, no? Wala lamang ning man na vision kaming naaaraman na eventually ngunyan as we broadcast ma-start pa lang kita hali sa traditional na mga platforms, mapasiring pala kita pero sa online, sa virtual reality, sa social media ngunyan na nahiling doon sa Facebook and all the platforms na naka-reside sa internet or sa social media. Kundi ako sa April ang internet, ang www, nagpuon ini kang mid-90s. Mga 1995. 1980s na yan, dahil na-foresee even kan media sector na. Dahil na eventually pala, pwede man mag-broadcast, maski dahil ka sa free radio or free TV, kundi basta igwa lang ng internet. Na yun naman yan ang nangyayari. And ako actually, dakulan ng fora ang sa kuyang na atinderan trail kan mga inot na panahon na pigka para kumpara, gano'n baga versus ang term, the traditional media versus the online media or the new media. In one of the fora that I attended, sinupla ko, so sabi ko, sa kuya, bako dapat gamiton ang term na versus. Kasi, kumbaga, garo na-expand lang ang platform kang traditional media. Yes, garo man sana ini ang media, garo man sana ini tubig na dati ang sa iyang container niya is baso, ilinipat siya duman sa bowl. Pero the same principles of broadcasting, same principles of news writing ang pinag-a-apply. Ikabaga-aram mo yan, correspondent ka man ng daily newspaper, na alam mo man na ang principles na pigagamit sa pagsurat ng dyaryo, parehas man kung ikaw ma-post ng news sa online. Pag online nga, inilang mga arugan. Although may mga diit na kambyada, pero generally, we observe the same principles. Kaya dahil dapat i-entertain ang idea versus. Because they supplement and complement. So kung ikaw man sigurong nagbago, sir, duman siguro sa treatment sa kung paano ta pigsusurat or pigpe-prepare ang sa tuyang mga programs dahil iba na kung paano pigtatanggap kang audience ang content na hali sa media. Kung kang mga panahon, syempre wala man na means masyado, tama, walang means masyado ang audience na makipag-interact or nasuplahon ka or mag-add ng additional information. Pero ngunyan, somehow nakaka-apekto kung paano tatanggap kang audience ang content na pig-deliver. Wala ngunyan, Phil, habang nagtataram ka, may talkback mechanism na. May mga
feedback na baga. Mulayaw lugar yaw kan mga term sa Facebook, sorry. Pero yaw niya, kaito baga pre, lalo na kaito na day pa man, what? Kalagpong kami sa media, day man yung cellphone. Oo. Wala ning cable. Wala, as in nothing. Pero even yung 2366 sir na isi-send, for example, sa sarong numero wala pa ka to. Dai pa, wala So mga pa. greetings mo or kung may apot ka, i-send mo lang ngayon sa 2366 mga argayan. Ay, so ano ito so forerunner kang pick-upon na. So saro bagang, garo baga ma-upload ka sa linya kang telepono, tapos dumang ka mapadala ng message. Pero dapat may receiver ka ba, pick-upon. Ang pinaka-popular brand kito sa Pocket Bell. Pag nag-ring yan, may message, happy birthday from Mga beeper Professor pa. Lily Malasa. No cellphone kayo ito, Ma'am Lily. Aram mo yan, si Ma'am Lily. Medyo nainot pa ini sa kuya sa radyo. Ning pirang hinamos. Wala ba kayo ito, Ma'am Lily? Ano, maski ano, nothing. Warang cellphone, warang... Kaya nga kita kami pag nag-news right, alam ang gibo ko, news writer ako sa local station ka ito. As early as 4 a.m. dapat on air na kami kayo. So as early as 2 a.m. matana ko kaya. Alam ang gibo ko, nagmamonitor ako sa Manila, mga darakulaon na radio stations duman. Shortwave. Itong tabagang pula bagang radyo tang powerful. Mamonitor mo yan, tapos kung ano nadadamog mo duman, ipigre-record mo yan. Tapos itatranscribe mo later as another news. Araw kayang ka-crude, ka-difficult. So kung saan ang pagdamog mo, minsan nga may mga instances kayo, tuloy ko naintindihan ng figure, yung million, napo 10 million kayo. Kung minsan day ka mga anong weather report, etc. Anyway, those were the days, no? Ngunyan moderno na. Araw kayo na, as we broadcast, nahiling ko yung palang kita dyan sa cellphone mo, April. Okay. So, yan po. Kaya, dahil kang pag-revive, kang broadcast, kang BFM April, mag-expect ang sa tuyong mga paradam. Yung dakul pang mga programa, manayili tama po, ano? And, of course, we already informed sa mga deans and directors, mga heads of offices ng university during the launching of the station. Kasi ano ito, February 8. Riyaon sinda dyan sa amphitheater. And we told them na invited po sinda kung ano man sila mga programa, mga proyekto, mga aktibidades na gusto nilang ipaabot sa public, no, sa publiko. Tangan ni maaram na i-seminar sa publiko ang mga bagay na yan. So ngunyan, so balik kita duman sa piga urunang tang online. Although ngunyan, nakaka-adjust naman kita. Kasi nabanggit mo kasi bago na parang naglaog ka sa media, sa sabi nindang traditional media na mas effort talaga ang pigagibo kang mga journalists, kang mga broadcasters na sa diring kayod. Pero ngunyan, lalo na ini mga bagong tubutan na sa media din nagtatrabaho, mga estudyante ta, nahihiling ta na dakula din na adjustments ang pigagibo nila. Oo, actually, ang ano lang tayo, ang apprehension, ako baga na obserbaran ko yun yung halawig ng more than 3 decades na po ako sa media. Ang advice ta sa mga bagong interesado sa profesyon na ini, sa sektor na ini, is maugmawan man girare na pag ang bareta na sa imong ipinagluluwas, ika talaga ang buminilog. Kaysa, dinownload mo lang somewhere. And then, iaapuon mong sa imo. So nagluluwas baga April, ang issue kang plagiarism. Sabi nila, anong yung plagiarism? Criminal o bako? Depende. Pag ang plagiarism mo, sarong publicized ng work, na dahil man niya man kinopyright, dahil ka man talaga makakasuhan criminally, no? Pero ethically, because you own as you admitted as your own, or you made it appear as your own, the work of others, that is still plagiarism. So yan ang dapat na avoid. Alam mo ang sarong reward na mamatian ko bilang taga-media if ang information na nagsisirculate sa iba-ibang platforms April, ika talaga ang buminilog. Nakatabang ka na ma-informara ng publiko. Ika-aram mo yan. Minsan may mga bagay na ang sarong istorya kay pagalan mo. Ma-interview ka so kabo makiurong pipiriton mo. Magibo ka din paagi kung paano siya tumaramo, kung paano mo mabibilog ang sarong story na without your effort, dahil ma-inform ang tao ang tamang bareta. So yan ang pinaka-reward malang na namamatay ang talindi pyramid. So proseso na yan, sir, yung pigapod na art din sa part kang media. So pagpuon ka, pag data gather, pagkuha ka, pag i-interview kang mga legitimate sources na hanggang sa pagsulat kang istorya,
Piko konsidera taman yan na art. Of course. Yeah. Prayer, interviewing is an art in itself. Di ka dyan pwedeng, nitabi ang hapot ko tangog ka sila, number 1. Number 2, pag nag-interview ka, baga kasarabi dyan ang papungay-pungay ka mata mo. Minsan, kaya pa lang tandok mo, approving. Alam mo, nagsisimbang so, ano, gano'n ka, munuso tulong ka. Di, madiritso. Okay. Ipapahiling mo sa iya. Interviewing is more of an art than any other form than science, probably. Because, ang kukuhaan mo ng bareta, tao eh. Pag, kumbaga, gano'n, ako pa rin sa klase, pag explain ko sa inda, ang pagkuan ng bareta, garo ka nagkukuan pearl sa sarong naka-open na shell. Na pag maingat sa pagpurot ka yan, baka dayo pa nakukuha sa pearl, nagsarado na. So, kaipuan maingat ka dyan. Lalo na kapag mag-i-interview ka, bako man gabos na i-interview mo, kamidbid mo. Yes. Diba? Bako gabos na interview mo, willing magtara. Kaipuan itong art of interviewing talaga, para makuha ta sa pinaka-detalye kang information. So, minsan yung pagpasunod lang kang questions na kaipuhan mo i-raise. Pag sa unang bato mo kang question, nasa lakatulos. So, either istorya kan source mo iba, or dahil mo makuha so pinaka gusto mo talagang i-impormasyon from the source. Totoo yan. Kaya baga kita sa mga subject study sa PBM, sa CAL, pitataon tayo ng halangkaw na premium kung paanong i-share, ituro sa satuyang estudyante kung paano mag-interview. Late day man kita siguro masasala, tagabos man kita practitioners. Yaw kita sa field, ang bit-share ta sa estudyante ta, na-testing ta na sa actual, ako lang sa theory. Narumduman, I don't know kung estudyante ta ka na kang inistorya ko sa mga estudyante ko na one time, igwanin sarong nangyaring nasulo so power birds baga April ka Masbate, owned by Napocor. Di ito, nagpapailaw ito nin mga sobrang mga 7 banwaan. That time Masbate, pago pa siyang city. Ngunit kapag harapot kan mga taga-mainland na reporters, so pinakang head kang kay itong office na ito naman sa Masbate. Gabos pagtataram niya ang detalyes. Except, pag hinapot mo na April kung gura ng cost kay itong nasulong power birds, nag-refuse siya. Sabi niya, centralized po kami. Ang magsasabi lang po yan kung magkano yan, ang central office po namin. Aram tabag ang media, lalo na kita mga reporters sa mga daily newspapers, we are always racing against time. Kaya po, pag nangyari ang istorya mo niyan, ngunyan mo gibuhon. Tanganin makaklaim ka pa na fresh ang semang story. So, kapos na mo problema na sa mga reporters. Hanggang umilabot ako, gawa ako sa bilaw ka pre. Pag abot ko, sabi ko, anong concern niya? Abo man niya magtaram. So, manager niya kang, ngayon, yung opisina ng inis na Masbate. Sabi ko, apo na nindo ako mahapot. Alam mo po sa inapot ko? Sabi ko, inapot ko man sa ginso iba pa, kung pirang banwa ng apektado. Pasakalye ka muna, okay. Tapos bigla ko na, Sir, pag binibili niyo po ba ang ganitong klase ng generator, mga magkano po ito? Sabi niya, 10 million. Thank you very much, sir. Thank you po. Sabi ko, 10 million. Nagtuga ang ngayon sa imo. Sabi ko na nagtuga. Pero sabi ko, kayo ba sa life? Art of question. Yes, art of yan question. Yan ang sabi ng art of questioning. Kumbaga, even in education, di ba, may ladder din yan. May step by step na kung ano munang inot mong ihahapot sa estudyante bago sa direktang hapot na para ma-hit mo sa objective kang maski bagay kapag magpapatreat ka bagay sa sarong psychiatrist or psychologist, di ka man mali hapot doon, buwa ka? Nabuwa ka mo. Di ka hapot mo, yung mga anong yung gigibuhon mo nga pag nakahiling ka nga nagbalyong halas sa tinampo, sa driving baga, mga araw kinahapot. So, kung hilong, ano ka ni, connect ka ini. Pero sa inday ko, tabi araday, iumang kita, prayer. Sa media, manahilili. Maski pag didilip. Basta ako kaya, nagdi-detach sa 5 elements of communication naman. Diba? The source, the message, the channel, and the receiver. And then the fifth, so pigapod na feedback or effect. Diba? Kasi, halimbawa, ining broadcast naman na April, nag-involve ini kang 5 elements of communication. Diba? Kita ang source, ikaw kita ng medium, okay? Ang ining broadcast, online and free. And then we have the channel, yun ining station.
And then we have the receiver, kamo po nga nagdala mong samuyan mo niya, nagihiling samuyan mo niya. And then pagka mo nag-react sa pagtatarami, ikaw kita ning effect or feedback. So kompleto mangyari ang elements of communication. Diba? And then pabalik-balik na yan, cyclical siya, diba? So yan ang pag ikaw may halimbawa ang source, kay puan malinaw ka kan sa imong pagtataram. Malinaw. Sabi nga ni Baga, anything that is not clear to the source will never be any clearer to the receiver. Diba? So yan po ang filmi niya itong pinag-consideran ni sa radyo ngayon. Kaya nga nipig-ulit niya to, kita na uugma baga sabi April na nagtalagang officially soar on air na naman kita, nag-soar out na naman kita from inside Bicol University to outside. To anywhere in the world, no? Via Facebook Live. Tananing may paabot ta. Kasi igwa kita nin mga alumni, mga dating yaon sa Bicol region, nag-other sa Bicol University, and they are elsewhere in sabi nga ni Baga, kung ang Pilipino na makiiwalon, kayang sakupo niya ang buong mundo. Nata, may country and there is at least a Filipino there. Even in North Korea, may Filipino sa North Korea. Sa Ukraine mo yan, di ba? So, alam kita kaya ka-acceptable, no? Sa iba-ibang mga countries ang mga Filipino. Ang salo niya na dahilan, matibay kita mag-communicate, salo niya matibay kita mag-English, maski po paano. Although sarong field, sir, ang media, and na-consider ta na ang media is also an art, parang mai-consider ta na ang art dai masyado, although aram ta piga recognize ta so ibang platforms kung sain na ibabalang ibog ang art, pero parang sa panahon ngon yan, pag dai kinagat kang media ang sarong bagay, so for example sarong artwork, sarong work of art, pag dai iyan na ibalang ibog sa media, dai man siya na-appreciate ng mga tao, diba? So kapag pag halimbawa sa sarong bareta, may issue sa sarong barangay, pag dai siya na i-report halimbawa sa local television or daing taga-radyo na nag-discuss kaya, parang dai siya may consider na dakulang issue sa sarong barangay. Pero pag ang chismis na yan or pag istorya sa kali, may kanal or igwang sarong kapitbahay mo na may dakulaon na manukan, tapos pag para buroblatter lang sa barangay, bako yan masyadong issue. Pero pag kinagit na kang media, pag na-itakal na so issue na ito sa media, na paabot na-discuss kang anchor, parang mas nagiging big deal lugod sa mga tao, di ba? Yes, So, yes. kaya pig ko consider ta na ang media sa mga platforms or sa mga field na mas makakatabang sa pagbilog talaga kan sarong art or pag-disseminate or pakilala kang sarong arte, kang sarong tao. Actually mga tugang April, mga paraan tabi niya mo, grabe ang poder kang media. Ang media, dakulunin poder. Ang saro dyan is, sabi mo, the power to amplify. Amplify the issue. Diba? The power to disseminate, the power to be redundant, diba? Ulit-ulit mong ibabareta iyan. Pero, on the other hand, igwa ka man in power na i-silence mo ang sarong issue. Di ba? Pero ang gagayon ng kayan is nakulunan naman yan ang platforms kang media. Pwede ang sarong platform, then nagkakagat kang sarong issue. But another platform is resounding the issue. So, difícil naman yan Pril makontain ang information. In fact, sabi ninda, kadakla na tao mo niyan, nagsasuffer na lugod sa information overload. Di mo na alam kung anong tutubudan mo. Ayan. Kaya diyan na baga namundag ang tatara mo na fake news. Nasabi ta, ang word na fake news is it's a phrase, it's a combination of words na ang meaning, sabi ninda, oxymoron. Pag sinabing oxymoron, halangkaw na hababa, payat na mataba. Kasi pag sinabing one time, nagkaigo ng summit sa Camarines, I don't know, few years ago, hinapudan ako pang sarong station, hinapot ako, anong yung masasabi mo sa fake news? Laro pa lang sabi ko, if it's fake, it's not news. Because news must not be fake. So kung bako yan totoo, dahil dapat pangaranan ng news, kumbaga, pardon my term, nababastardize ang meaning kang news, kag sinabing fake news, kaya bagang binaguhan yan yung ngarang kan iba, nga po na nakaan, sabi, disinformation. Bako ng fake news. Kaya madidi ka ng paragamit kang term na fake news.
Kaya alam na mas popular, sabi mo nga ang fake news. Mas madaling appreciate. Pero kung hilingon mo, pag fake dapat totoo. Pag fake mo totoo. Pag news totoo. So, pag takod mo sa duwa. Kaya sabi nila, it's niya, this word niya, this combination of these two words is an oxymoron. Na totoong utik. Naramdaman din mo, ma'am, so, igong pig-post na naman sa internet, na sarong bareta, na nangyari pa lang ito, 4 years ago pa. About na bagyo siya. Ay. So pinost niya, kasi sa alay na ini. So baka talagang pinahiling talaga baga na nagbabareta talaga sa international channel, na ining bagyong ini maagi sa Bicol region. Totoo ka, boss. Ang bagong totoo, so information na mangyayari pa lang sa Bicol. It already happened. Pabalikon mo ang 4 na taon. So kung dai ka mag-fact checking, dai ka mag-triangulate, mapapatubod ka talaga na ang baretang iyan as if that's an authentic news, because lalo naman kaigwa ka ito ni nagtisi sa tuya sa Calprel. Ginamit so ito bagang elements kang news ni Alito Malinaw. Ginamit, maski fake news, igwa ka ito. Kaya pandagdagan, anong didagdag mo? Fact checking, go to the source, consult more than 3 sources, at least 3 sources, pick up yung triangulation. Pag di mo ito dinagdag, ginamit mo lang sa traditional elements, even the fake news could be regarded as an authentic news. Yung may timeliness man, may relevance man, may prominence, may proximity. So yaong gabos, pero fake. Kung tayo mo inano yan, yan ang sa tuyang contribution actually. Yan ang sarong papel kang, lalo na ang sa tuyas broadcasting and journalism, communication, di ba? English and other literature. Yan talaga din naka-house sa College of Arts and Letters. Meron bang app na pang fact check? May mga apps na pang fact check? Grammar check lang siya. Plagiarism check. May mga grupo na ibang grupo. Para verify. Okay. Because sintalansan ng trabaho talaga. Talagang naroon dito sa mga nagluluwa sa social media na itong sarong rally ng politiko. Dito lang aranan para dahil mga politicize. Rally ng politiko na ginibo sa sarong dakulao na simbahan ng sarong reliyon. Nagrabe ang tao, jam-pack, full of people, capacity crowd or even overcrowded. Pigpaluwas na itong mga taong ito nagduman, that time na nagduman sa politiko. Pero kung pig-fact check man na yun, just tapoks ninda pig sararo ninda mga so mga hiwa-hiwalay bagang mga pictures, pinagdulugtong ninda. Yung Photoshop? Oo, tapos ito lang luminwas, pati voice over, dinoktor ninda. Ngunyan, kinuha mo niyan kan itong fact-checking group organization na ito. Nahiling talagang fake talaga as in. Nangyari pa na ito kan 2014 pa. Kan itong simbahan na ito, in-inaugurate na ang pinakang guest is a president. Anong color ka mga bado? Inabot! Anong color ka mga bado ka, sir? Kaya na ka mga color. Rainbow actually. Rainbow ba iba? Parang deja vu ba yan, sir? Right, So dahil dyan sa problema na yan, sir, na parang ang new media mo niyan, gari na exploit na siya, sobrang pigagamit kang mga ordinaryong tao or pigagamit kang public na exploited na siya to the point na mismo kahit ang mga legitimate journalists piga-question na kang mga ordinaryong tao. So iimportansya kang pagdi-deliver ta kang information. Oo, totoo yan. Kaya nga baga, ang papel mo niyan kang sarong media practitioner, dapat dagdagan niya. Magtabang siyang clarify sa taong dahil nakakaaram or inosente, dahil niya man talaga tituyong dahil niya aram. Kundi dahil lang siya ng way para ma-verify yung information. Kumbaga, pag abot sa receiving end, receive lang siya ng receive. Ano mo ang sabi ninda? Ako na talaga proliferate ang mga fake news sa social media. Because dakulon ang nagpapatronize ng social media. Nalayiman sila ng intensyon na i-check kung anong nababasa ninda o nadadamog ninda.
Parang kumbaga, as if what they see, what they hear, what they watch is true. So kitang traditional, hali kita sa traditional media, aram na aram tayo na bako yung totoo. So kita magtatabang sa iyo. Para ma-aidsin na uy, ang balitang yan. Isipin mo itong sabi ko sa imong bagyo, may nagpapapuruktok na kan mga bubong. May nagkakakururab na. Grabe yung makusugon niya. Ako man nga for several days, nagtubod man ako. Pero sabi ko, di man ako sa di man naman sa kang forecast ng pag-asa. Wala ning LTA, wala. Only na naaraman na ito pala 4 years ago pa na balita na ito about that weather disturbance. So imagine, so worries kang tao, so anxiety, naigwa na naman yung araw kanyang calamity. Kaya ako baga, pag sabing, may LPA ngayon, may LPA, hiling tulos ako sa official website ng Pag-asa. Pag sabing no worries. Pero dahil sa mga experiences na Arab Cancer, kita man mismo sa part ng media, parang challenge din para sa tuya na patunayan na kita sumay aram sa kung paano dapat i-deliver ang information. Kaso, dahil sa panahon tango niya na gabus na may access sa media or ining online media, kinoconsider kaya nila ang sadirin nila na powerful na sa pag-disseminate ng information. Lalo na kung, say, for example, ang sarong post, di ba? Nakakagather kidakulo na likes, dakulo na mga share. So, akala kang sarong tao, ordinaryong tao, kapag nag-share na siya kang information, mahiwas na balang ibugan niyang audience, akala niya, pwede na siya, parang i-consider na niya na tamang information. And lalo na sa mga dai talagang aram or bako, maiko-consider ta na media literate, kapag nailing kaya na ang sarong post kay ordinaryong user ning, say for example, social media na through Facebook or Twitter, parang pigko-consider nila na pagdakulo na share, dakulo na likes, at totoo siguro yun. So, kita malaog man ganaray kita, kung mabalik sinda sa pag-consider kung paano ito pig-deliver or ano so information na galing mismo sa legitimate na media. Oo, actually kasi ang problema kasi pag na-disseminate ang mga fake na bareta, mapagalan siya i-kawi-kaw sabi sa Bicol. Nakakawi-kaw siya actually, pero the damage has been done. Nakulo na ang taong napatubod. Oo, lalo na yun sir, pag pag naka-receive ka information ng tao, pero may so pinakainot na nagad na nabasa nila, iyon na ito ang isi-share at isi-share. Actually ako, dahil lang ako para istorya kayo, pero ngunyan istorya ko. Bigba na testing ko na yan. Bisa nag-disseminate ako ng information na ako lang nakakaaram. After a while, nagbabalik sa ako sa information. Oo, nagbalik sa ako. Ano kasi yan, shared yun, sir? Nagbalik sa ako yan. Sabi ko, ano talaga, communication talaga is irreversible. Ano sir, may dagdag pa na detalye or same exact? Dagdag, pero pinakang gist niya talaga, ito. Iyo pa ito. Diba? Lalo na pag nag-speculate na, kunyari nga, may army kayo ng incentive, diba? So, naaraman ko first hand. Talagang halit talaga sa source. And aram kong first, legitimate. Nahabo lang, like, pwede i-disseminate. Nag-ano lang, sabi ko, may incentive ba kayo? Yarang nga ako mga aruga ng range. Minsan, i-disseminate ko aga. Pagkahapon, yaran sa ko. Nadagdagan pa sir sa incentive. Ang marikat ko sir, kung nadagdagan sir. So, ano ba kayo yan? So, ano lang yan, pigka-testing ka lang ang pig-upod na elements ba kang news, kung information. Actually, ang news kasi, dahil huna kang iba, ang nagigibo lang ng news, mga newscaster, mga news writer, everybody, each of us is doing e-news, or even writing an editorial every day. Pag ikaw nagde-depend kang sa imong side, para sa sarong issue na gusto mong mangyari, nagko-convince ka, di ba? So, every day of your life, you are doing that. Every time na nagbe-break ka ng sarong informasyon sa imong kapwa, nagdigiba ka, nagde-deliver ka ng news. Dahil mo lang reparo. So, ang news bagay is a commodity na ang dating niya kasi is, gano'n bagay, ang bareta kasing pituturo ta sa klase kung paano mag-news write, mag-ibon ng news. Ang elements kaya, para responsan sa ipigwabareta kang mga magkarapit bahay. Only that, kita, pinakil sa taning tulpon. Kung magsa-regalo, pinakaray mo. So, itsura. May structure. Takaling madaling maintindihan. Di ba, dahil napaulit-ulit na maghahapot pa. O, kita ba, kapag kita naghapot ng sarong
ang mga reporter baga pinakamakulit bagaya. Nga may binadir niya, tinaman niya sa lawas, sa intabing parte. Ngayon sa bitis, wala to. So dakulon. One question, results to more questions. Minsan ang sarong hapot, minabreed ni dakulong ang mga hapot. Pero dahil po dyan, sir, dahil sa nabanggit mo nga ni, anyone can write. Kumbaga, aram kang tao kung paano magsurat. Tapos, pwedeng maadalan. Kita, data may pagsasabi na kita lang may aram. Kasi sabi ta nga ni, madali man sana maadalan ng pagsurat istorya, pagsurat ki particular na, na balita. Ano mo, sir? Ang masasabi mo sa mga challenges mo niyan na piga kaharap kang mga journalist na sabi ninda, may devalue ng journalism mo niyan. Parang kita mismo as journalist, parang pigde-devalue na kita. Parang dahil na kita kaipuhan sa online media kasi anyone can write, anyone can disseminate information. Oo. Actually, bugta ko yun sa arag kaning context. One time sa klase ko sa broadcasting, hinapot ko. Si Isa ang masasabi mong broadcaster. Suyaon dyan sa loob na ning sarong taon. O igong nagtukaw dyan sa loob ng sarong oras. O kaya igong ako nga anchor ako, igong dyan naki-public service ako. Nag-broadcast na siya. Pero si Isa mo yung broadcaster. Ako, I don't feel devalued. Dura yan, day ko yung pag-entertain, mas kipigtatalan na yan. Because I know my value. Kumbaga, nagagalas-galit sila sa Kuya April. Nakubuhay ka ba ngayong day ka nag-Facebook? Iyo ba, nakubuhay ako. Di ba? Kumbaga, nasa sa iyo man lang yan kung paano mo anuhin eh. Kita kasing mga journalists, mga writers, mga broadcasters, dapat, it should think in the manner, it should be incumbent upon us na kita magtatabang naman sa mga data tao. Kumbaga, kung mamamanipulate mo siya, ako dahil mo ako mamamanipulate. Because, mas kita pandok mo pa sa nasabi nila, tataramon ko kung nag-uti ka o dahil. Pag nag-lecture ako, ma'am, kung how to deal with media, sa rin sa pagsasabi ko, don't ask the media questions only to please him. Because he knows if you are just making play or flattering the media. Alam mo, pigbobola ka lang eh. Oh. Kita, dahil, yung bagang fake news na yan, si CM kadaklan na nagiging biktima kaya. So, ang pakaaram sa nung is very limited. Mga illiterate talaga sa kasi, kumbaga ikaw ba ganyan, kung ordinaryo ka man sana ngayon, ng tao ngayon na, kaya ka man, baka uman talaga business ang pag-ibo ng news. Pag binaritaan ka, matanong ka. Pag nagustuhan mo, istorya mo. Pero kitang mga broadcasters sa ribaw, tayo ng trabaho, tayo ng mga writers, pag binalitaan ka, ang sa imong immediate nagigibon, ma-verify ka. Kung itong baranggan, yun. Pwedeng dumumang ka physically, or hilingon mo ko naka-blatter. Aram na ron luwan na sa harong istasyon, nagdamog ako, blank-bang, mga mag-alas 6 ng hapon, halina. Tapos, bigbalita duman na may duwang gadan, nangabangga duman sa, nahiling na gadan, duman sa tinampong pasiring sa Bakakay. Di narita akong radyo, talagang sinirtaw sa tunog gadan. Isurat mo na ko para sa dyaryo, gadan. Pagkabanggi, barita, buhay. Ito pala, buro yung masala, di sumayado. Aram sabi ko, sana na magluwas istorya ako. So ano kaya muna mong totoo, tas narinig ka doon. Tapos yan, sir, na instinct kang pagiging sarong journalist na gari ka FBI na investigator ka. Alam mo na, overpower kaya ng ang relationship ko. Even with my family na, halimbawa, sabihin ni mama na may information na kanya related sa, halimbawa, sa vaccination. Dito na sa kumatuhod kay mama kasi ako may contacts ako, for example, sa local government. Totoo po ba na arog kaning edad, accommodating, arog ka. Tapos, may mga pagkakataon na mali so information na sinabi sa kang relatives ko. Tapos duman sa na-fact check ko mismo na information. And kasabanggi may nagsisend sa ko yung message na parang dati tang estudyante. Bago ang pangalan niya sa Facebook, kaya view ko sa profile niya. Tapos nahiling ko may mga common friends kami. Estudyante din sa BUCAL. Tapos parang may pigahagad siyang donation kasi kaipuan daw kang angkin niya. Tapos sabi ko, okay, pwede mong isend sa kuya. So request for laboratory exam kang aki.
Tapos sabi ko, i-share ko man sa mga kakilala ko, baka makatabang man. Kasi, tapos another purpose ko din, to check, kung i-verify ko din kung totoo sa pagsasabi. Kasi ginagamit na niya ng social media sa mga arog kaya ng mga Pag-relate moves. siya. Tapos, sinend niya sa kuya, may sinend siya sa kuyang laboratory exam request. Ang nakalag doon, pangaran niya, bako man pangaran kang akin. Ay, sala. Tapos, so edad niya, susaro, number 2, tapos susaro, 3. Pig tamper niya, dinilit so may part na 3, susarong request, tapos susarong square naman na request, 3 ang yaon. So, edad kan saro, 2, tapos saro, 3. Tapos, ang birthday, 1997. Tapos sabi ko, even yung birthday kang na nakalag sa lab, exam request, birthday mo, baka man sukang akin mo. Tapos sabi sa kuya kang estudyante, sorry po madam, naka-free data po ako. Mali siguro yung na-send ko. Dahil na ako nag-reply sa iya. So yung stick din kang pagiging journalist. Maski ako willing to help man talaga ako na mahiling ko lang, nagtotoo. So yan pag-share mo sa Muya April, yan ang nagpapatunay na bako devalued ang journalist. Oo. Diba? Maski sa personal life ko na-apply ko. Dahil ko na-entertain yan sa sarili ko. Bako man sa naghahambog baga kita. Pero kumbaga, dahil ko sa iyong sasabihin kung ano ang kaya mong gibuhon. Pero ako sa isip ko, nagsasabi ako to dahil ako nagbo-voice. Lansyon mo ako. Parang arag ka naman sa naisip ko, sir. Kasi, alam mo ma'am, kung babalikan ta lang ang mga simplehon na natugon kan magurang ta, dahil kita masasala. Dahil magkuha kang bako mo. Panduwa, dahil makihuron sa lebo midbin. Mga nakahiling igwaning account sa Facebook, fictitious, para tubudan mo. Siya may sala, ikaw. Lagi kang agent, ang naging agent kang dissemination. Kung isipon ba ko nga ito, kasaalan ka ito, kasaalan mo. Dahil mo man midbid, dahil kasigurado kang balita, share mo. So, may mga kanya-kanya kitang responsibilities baga. Kung bagay, kaipuan idagdag ta itong elemento ng fact check. Yes. Kaipuan yung permit. And ang pinakang error kaya na dapat mag-yaon dyan sa, kumbaga, leading the pack, kumbaga, kita niya ang igwa kita ng medium to disseminate information. Mapagalunan yan, actually nga ako baga, pagpapadalan ko talaga kung paano i-interpret ang weather bulletin. Tapos sa lang, ikabaga as media man, sa lang sa imong interpretasyon, yung kayo ito, yung ba kayo mga joke na, ay di man nga kita tatamaan niya kan bagiyong yata, sa itaas niya kang, sa may panganuron niya maagi. Pag sinabi kasing itaas, as far as the map is concerned, Northern Luzon, bako sa itaas. Kumbaga, kung ikaw mismong taga-media, dahil mo nasasabutan na ang pigbabareta mo, malamang sa malamang. Agent ka ng disinformation. Sala ka. Halimbawa, anong yung direction niyo? West, Northwest. Ano gusto nung kang West, Northwest? Di ba? Sa tao kang North, saka West, West, Northwest, sabi yun, nag-appling siya sa West. Pakusa na siyang kung sa kumbaga, mga simpleng bagay, pag di man ipaliwanag ng tama, basado sa paliwanag ka ng mga scientists, in effect, ika ang nagiging medium kang maling informasyon. Mas malay pa, pag di ka sigurado sa informasyon, di mo na lang pagbareta. Whenever you are not sure of a piece of information, just the best thing to do is to keep that to yourself. And if you're interested na i-share yan, i-verify mo kung totoo yan na bareta. One time sa jeepney, napapaulog talaga ako. Very exciting ang communication as a topic. Just listening to them, you learn. So driver bagay ni kan jeep pag sa ibong may salo man na driver na nakisakay pero driver ang guro rin pang driver baga. Sa tao ako na sandwich ako. Sabi nang kan saro So saro turo Tagalog. Garog ba ang ganyang dating niya? Sabi niya, alay yung like nagngararana ang mga politiko wala ang taon. Yung niya sa sa Banoan ngayon. Kuan niya yung ang kaipuhan niya kang incumbent niya mayor niya. 50% sa niya kang vote niya. Dahil niya siyang kalaban. 50% of the voters, dahil siyang kalaban. Sabi kong driver, nasaro,
ang alam ko ngayon, pag ganyan kalaban, maski sa lang vote ngayon, Pwede na. ano pwede na, ay hindi ngayon, pinag-alalan ko ngayon. Kaya lang yung pag walang kalaban yun, gano'n ko baga, sabi mo sa tatarabon na, gano'n ko na kapag, Tanda. Ang Kundi, doon. imagine. Oh, ko pala yung mga araw kayo nakaisipan. What is so disturbing kasi mo niya na panahon, mas dakol ang prone sa disinformation kaysa bako. Because kadaklan, habok na mag-verify. Gusto na lang sila mag-consume ng bareta. Para bang, pag ginungit mo, indigest. Kung kasalo kang taga-media, halimbawa, salo kang, iba ka ng authority ka ng sarong bagay, o kaya leader ka, kaya pa, siguraduhin mo na ang sa imong pinag-disseminate is verified, authentic, hali sa pinakang source, down there. Kaya po, yan ang sa tuyang i-disseminate. Ang oras niya mga tugang alas 2:16 nanin pagkahapon. Pero dahil mo niyan ta online media na bagano sir, although sabi ta, daiman talaga ta, pigbubulang sa traditional versus the new media or consider tang online media. Pero minsan talaga nasasapawan so kung ano kakayahan kang traditional media versus kaning online media. Say for example, ngunya na election halimbawa, igo kahapon na live na presidential debate na giling ka man sir siguro with a big TV network. Tapos dahil sa iba na talaga ang skills kang mga kang mga tao dahil sa art talaga na pampirang level na siguro or kung ile-level naman siguro nasa level 10 mo niyan, 10 being the highest, nasa level 10 mo niyan ng skills, ang art skills kang mga tao, kaya ninda na nabaguhon ang impormasyon na dati nang dineliver kang media mismo, kang tri-media, kang mga journalist, tapos nababago talaga nila ang pag-iisip kang mga tao. Halimbawa, debate, tapos bigla sa nang mag-splice kay sarong video ang sarong user ning social media, sarong user ning Facebook, tapos post sa Facebook, nasasapawan so information na dating na-i-deliver, na truthful information. So dahil duman sa mga na-splice na may meaning na nakapagpabago dun sa pagtukod kang mga tao. Ang mga tao pa naman, kung alin so latest na information, Naka-cable baga ito. Araw ka yan. So, kumbaga, may mga pros and cons talaga siya. May mga pros and cons. Kaya nga kita sa lado kang media, ang satuyang sarong papel na dahil man kita pigsusugo, pero dapat embedded sa tuya, to help those who cannot understand, not because they refuse to understand, but because they do not know how to deal with the issue. Then yung aram kung paano hampangon ng issue. Kumbaga, dakulo niya sa mga balita baga, masabi, ay may bagyo na naman yan kasing kusog niya niya. Ano ba? Iyo niya, marin niya matama. Dahil sisi man niya nagsabi. Kaya minsan, mas gusto nung pasok na pig-apon na Illinois, si Peter, mga nagpupuro piluso po baga, kung minsan mahiling mo mas maray pa sila. Tabot niya sa imo na, sa imo nga nadahog. So kumbaga, ikaw sa nag-break ang balita, ikaw yan may burden, na magpatawag sa iya. Iganin lang araw kayo na tao. Pero magayon pagdangugon niya, sir, kaniguan man niya. Diba? Ika as a journalist, apot ka, kaniguan, send mo na ako Pero minsan, di mo kayo po nataramon. Alam mo ba gano'n, taga-radyo ba Pero kami, so magayon patubo doon ang sarong tao na question, so i-impormasyon ng piga, paabot na Pero very interesting ba gano'n yan, sir, ang kakayahan ka mga totoo yan. Ako di ko din yan na foresee na maabot din ang time na mismo so istorya mo, i-compare naman sa bagong information na nailing niya sa social media. Pero ang problema kay Arog Kenny, isipon ka na ang taon na 2022, first quarter pa lang ini kang new millennium. Inang enos na 25 taon, di ba? Pero grabe na ang nangyayari. Ang problema kasi, pag ang disinformation, ang fake news, palagos na nag-i-star, as in nagiging breeding ground ang social media and other virtual platforms. Pag yan naging ground din baka umabot yan duman April sa punto na, sa tipping point na, maski totoo na, basta hal sa social media, dahil nalugot ito.
Iyan magiging problema. Iyan ang pigahalat ko man, sir. Gusto ko ano yan, kasi ang istorya kang Mando Arugan, alam mo, kay ito pang panahon kung babasahon ng istorya, kang World War I pa, ang sabi sa mga raso, ginamit kay ito kang nadadaog ng pwersa laban sa kalaban nila. Ang ginibol nila, nag-distribute sila ng mga flyers na pinagtaling so gibuhaning garo biscuit, tapos sa mga piguguyod na mga bangkay. Nag-ano ito ng dagit dun sa na sa mga bangkay pala na mga soldados ninda, pigigibog biskuit. Sabi ni Soylent Green. Pero nagkurusugan sa buot. So, anong kapag kaya? Pero pigpapakaraot ngayon ang tradisyon, dapat nga pagbangkay, ang igalang din nga pag-ibo na pagkaon. Ano ito kasimple lang, pero iba ng impact. How much more mo niya? Di ba? Kaya itong pag-ibo kay itong sarong na, paski sa pagtarambaka kang itong politiko, so original yung taramon, muraan na, binaguhan, iba ang nagluluwas. Pig nag-ano lang, big-mute sa tunay, pig-ride on talaga. Kaya kung ikaday ka ning way na maano mo, na paano mo yan na-check, ano ka, helpless ka. Sa ili mo, sir, paano kayang paagi? Ano man kayo gibuhan kang media mismo para mangyari itong sabi mo na maabot ang panahon dahil natutubudan kang mga tao ang impormasyon pag-ali sa social media? Kuhan yan, Pril, garo ba gayan? So, naramduan mo so istoryang Labuyo Cried Wolf. Diba? Yeah. Every time na, mag-observe siyang, Wolf! Tapos, joke ulit. Dahil napigatubudan. So, panluwa, turubod pa, pantulo, dahil nasa, maski may wolf na, Tunay iwan na. yan. Alam niya rin, ang problema kasi mo niyan, araw kayo ni. Kung mismo ang traditional media, puun-puunan sa pag-disseminate ng salang informasyon, may problema talaga kita Yes. Diba? Kaya dapat dahil kita naman mag-depart, ako talaga panindugan ko yan. Maski man kukuhaan akong bareta, na pwede ko nang, grabe lang kung i-disseminate. Pero pag dahil ko na-check, dahil ko na bareta, maski magsabi na inotsindas ako, so man. Dahil problema. Ang problema kung sa kaguluguluhan mo mainot ka, kita baga, well, alam mo na, scoop. Pero sabi ko nga, it's better to be scooped than to be denied. Aram tamang bagay yan. Kung nagbareta ko ngayon, i-deny ka sa aga, nagbareta ka sa, na naman i-deny ka na, i-deny ka ng i-deny. Dahil talaga sa mga tubod. So pwede ba ma-consider, sir, na may problema din talaga sa media? Ikaw, Dahil may pwedeng problema. hali mo mismo sa media, so nag-disseminate kang Ako kaya, habang ko mag-discuss ng sarong topic din na may ma-offend kita ng grupo. Pero ang sasabi ko kasi is, iba man mag-April, so naglaog ka sa media, nagpuon ka sa baba, nahiling mong, nagpuon kang reporter man na hilili, nangangaturog ka sampang kang typewriter, nagtutukad ka sa bulod para makuha ka ng bareta, bigpapagalan mo ang bareta mo, ikaw mismo nahiling kang duwa mong mata, naparong kan sa imong bareta. Maski magsaing ka dahon, dahil ka magbabari, natuto ang bareta ko. Pero mo niya, nakapos na sa bareta, grinab mo, ibinareta mo man. Fake pala. Fake pala. So diyan ka may problema. Pero siyang pwedeng gumiribo kayo ni. So madali lang nindang nakuha ang sa indang pagiging sampang kan mikropono. Pero kung haloy ka pinagalan mo ang sa imong di ba? Pinagalan mo. Halimbawa yun sa diri mo, kakompetensya mo sa pag- halimbawa yun si Jared, na talagang artist di ba? Talagang ang kamot niya pag minakulit talaga Maski may mahiling siya diyan na talagang nagparaadan naman para pa-tutorial. Siya sa isip ni Jared, ako pa. Ang kamot ko automatic makulit yan. Iya ba sa pag-apig Ako mas kinuarin din ako nagyayabang. Dahil ko lamang sinabi sa sarili kong matibay ako mag-ibong bareta. Alam mo ba? Ang sabi ko lang, tatao ako mag-ibong bareta. Dahil ko lang sabi ng matibay because there's always a better person. Desiderata. Dahil ka magsabing, ikaw na, dahil ka makuikan. Ibig sabihin, di mo na consider na may kaya mo pang mag-improve kasi parang nasa... Dahil kaya mo, kaya hindi mo na ipigtataram. Kasi, writer, pero ang tapos na sulat niya tulo, akong hindi, mamas TV ako sa imo. Di ka mag-ambisyon, makauman yan sa panahon, makauman yan sa kapaharaluyan, sa kalidad iyan, kung paano ka nag-appreciate. Halimbawa ika, mas maisog ka sa magbareta, ang bareta, mo ko kaya,
sa loob kang isip ko, bighangaan ta ka. Dahil ka lang tataraman, maybe. Pero, bari pa siya makusog ang buhok niya. Di ba? So, may mga araw ba kita kaya na appreciation? Pero Diba, curious lang ako, sir, ikaw mga 3 decades ka na sa media and naabutan Pero mo mismo. hindi mo pag anong edad ko, sige ko. Sa tuwa na sa mga sir. Naabutan mo, sir, so talagang panahon kikupong-kupong na. Ay, Kasi talaga. ang kamot mo talaga malapak sa typewriter. Tapos ngunyan na gabos na even in interviewing Facebook, Messenger, tapos Zoom na ako nag-interview. Paano mo yan, sir, pigagibo mo niya na, dahil ka nagagamit kay social media? Paano ka nag-gather kay information? Igwa man kaya, sir, na nagadangog sa tuya na mga estudyante from, Biyukal na curious din sa kung paano gamit mo niyan kang, kung anong skill sa pigagamit mo niyan kang, mga veterano ta ng journalists? Sabi mo, sir, ikaw mismo nagsabi na kung Yes, sa talaga. Facebook. Actually, ang pinakang tigagamit ko talaga is cellphone. Aapudan ko. Kasi mas, ang feeling ko, I am really 100% or even 200% assured na I-talk to the person unless that person is fake. So, nakakurong ko talaga siya. Maski sa inyo ako daron, tatanong ko, nakakurong ko si Mayor. Kung ginawa ko yun sa post ni Mayor. Kasi maski sa nagpo-post, maski ang sarang authority ba nagpo-post, pwede yan masala. Kung masala yan, sasabihin niya, sabihin natin, pinost niya sala ka man. So, mabago ka man kambareta. Di ba? Kumbaga, nagagamit man ako, dahil lang talaga ako nag-rely na nakahili ako ng post sa Facebook, yun na ito. Pero may kung gustong nag-post, gusto ko i-verify yan hanggang kaya ko. Kumbaga, nagdo-double check ako. Kasi baka sabihin niya, ay, hello yun itong post na ito, bigri-post na lang pala yung administrator ko. Patay ka dyan. So, may mga dangers yan eh, pag talagang diyan ka mag-rely. Mas maraming mangyayari na kaya pag sabi ko sa inyo, 5 elements of news, pero may consider. Ako ang source, sa ang source kang balita ako, I want to go to the source. Dahil ako halimbawa, weather report, nakabugtak niya naman sa weather forecast, araw kayo niya. Pag alam ko na tama sa site, so official ito, pwede mag-settle na ako dyan. Pero pag may gusto akong ihapot, ako na gusto ako. So, pwede mo siya i-hybrid baga. Ang mga mapagal kasi pag, I don't know, sa kuya bilang nagsusurat, di ako komportable na ang pagsusurat ko, tapos pagkukot ko ang source, na di ko man talaga nakahurong. Kumbaga, iba man so gusto mong makuha talagang info kaysa sa tinaon niya sana. Kung alam mo, kinote ko nga, nagsulat ako sa dyaryo, may kinote ko siya, tapos nagluwas, so sabi, di ko man yung nakawang sa set. Pero ang gusto kong sabihin pala, nadamo ko siya sa radyo. Kasi pwede mo, in a radio interview, saka din maging kompleto, makontextualize at sa imong baleta. O kaya kung gusto mong makaklaim ka man, paka-interview sa radyo, apudan mo. Mayor na araw kayo, nadamo ko po sa governor araw kayo, kung nadamo ko araw sinabi mo araw kayo. So, nakakaano ka na. Ito hanggang itong sarong kandidata. Nag-live. Nagkataon niya ako nakulungan, nakahabot ako talaga as in face to face. So, tikot ko. Kasi toda, di ba? Nakakaano ka kasi bintahe kasi pag ikaw mismo as writer, confident ka na. Talagang you were able to talk direct to the source. You get, sabi nga ini kanang sumagurangan na journalist, I get the information direct from the horse's mouth. So, ibig sabihin, mas kigurano pa advantage na nagagamit tayo ining social media na pabadali gabos na trabaho ta. As a journalist, mas maray manggiraray magbalik sa pinakadating nakasanayan ka na. Kasi itong makakapatunay kang sarong istorya, mas makakabilog kang sarong istorya na totoo. Actually, nagluluwas mo yun sa mga dyaryo, sa Inhali. Duman sa sarong debate na ito, na live, na unedited. Duman, kumbaga, habang nagpipesta ang ibang mga platforms, pero ang kinuhaan nila, duman man sana. Kung dahil ito, dahil man sana digdi. Kaya baga supplement and complementing ka mga platforms. Nata sikat ang mga platforms sa social media because ang mga traditional media mismo nagtataram nakapost niya naman sa Facebook, limado man sa Facebook. So kapag i-endorse, tapos dyan sa may mga lugares kasi nasagad mo niyan, kaya baga sabi ninda ka ito, eventually ang radio mawawala. Hinulaan nila yan ka ito mga 50 years ago.
panahon pa ni kung mga panahon pa kang World War I na mawawala ang radyo. Ang radyo baga nag-develop yan kang after mga ano na yan, mga 1900s, di ba? Ngunyan, pero dahil man nawawala, yun mang ginari. Ang sabi nga mawawala pag nga nagkaigwa na nga ning online version. Ikaw man magagalarin mga printed versions. So dahil man talaga siya nagpalis lang siya ng platform. Actually ako namumuya ka, halimbawa yung broadcast tangon yan. Kung wala kita sa Facebook Live, siguro limited masyadong reach ta. Because ang signal ta sa free radio is limited man lang because laboratory station man lang kita. Pero because of the social media, ining mga online platforms, mas na-disseminate kita sa wider farther areas. So ang circulation ta is wider compared kung wala yan. Ako dahil ko man talaga pag-despise ang social media. Dahil po kamusta ko yung habo ako ng Facebook. Gusto ko man yan. Ang problema lang ugaling. Oo, ang problema lang ugaling, masyado siyang prone to abuse. Masyado siyang prone to abuse. In fact, there are governments na may kaso ngunyan because walang Facebook. Germany, for example. Sa China, dahil ka man makakabukas ng Facebook, punabok kang gobyerno. O garing dahil mangyari sa Pilipinas na mismo. Dahil talaga. Ining Facebook na ini beneficial sa... Yes. Dahil talaga yung mangyari, inot na yun, sa forma ng gobyerno. Kung magkanya-kanya na lang kita, proteksyonan mo na lang ang sarili mo. Gano'n mo bagay yan, sa pag-ano sa COVID, paglaban ta. Kung inot, grabing lockdown sa barangay, lockdown sa puro, lockdown sa segmental, mga modular lockdown. Kung nga rin, napagano na, bahala ka na sa buhay mo. Mag-face mask ka na sana. Sige na ka mo. Dahil social distancing, dahil malabas, bahala ka mo sa buhay mo. Pero sort of saying na araw ka, pero dahil manggilari, ano nga, minimum health protocols, safety and health protocols, di ko ma-observe ka manggilari. And mahiling mo yan, habang pig-relax ng gobyerno ng ibang mga protocols, ang tao, even individually, mas lalong nag-iingat lugod. Diba? Yan ang para ko. Although dahil na naano sa social distancing na 1 meter, pero talagang minsan dahil mo na mamibida ng tampangan mo. Talagang nag-aaral mo sitang wala na ning way to identify the person. Siguro, dahil na ning mga barriers even sa mga public utility vehicles, etc. So ikaw, mag-iingat ka na. Sabi ko nga, kung ang kataning ko dahil naka-face mask, okay lang basta ako naka-face mask. Kung dahil niya ako matatalunan, siya bala siya sa buhay niya. Ganun ko sort of, diba, saying na araw kaya. Actually, babalik kita naman sa pagkasabi mo sa kuya na apisar kang Facebook, etc. So mga traditional way of data gathering. Dahil mo talaga yan mahahali ang traditional way. Saka yan pati ang nagtataram sa imo kung talagang matibay ka mag-interview. Tapos diyan mo man maaano ang confidence sa imong source. Ay, ini sa April, maray ini maghapot. Nararulungan ko ito pag ang igwa kay itong direktor na bago mamakauron, maagi ka sa sekretarya. Pag sabi ko, inapunan ko sa sekretarya. Sabi ko, malayaon sa direktor. Ay, niyaon. Ano ako? O sige. Ano niya ako? Sabi nung niyaon ako. Tapos pag kuya niya, sir niya, yaon niya, pero niya palit na. Sabi ko, tinaraman mong ako. Tapos sinabi niya din, may nag-interview ng taga-media, sabi na, dahil niya, wala. Sabi ko, sabihin mo ako, sinilap ako, ay, yun daw niya siya. So, kumaga, yung mga bagay niya, yung mga simple hunan, pero wala yung pag nagkapara ko, akala ng post. Di ba? Nag-ano ka lang sa, related purely sa press releases. Ikaw pati, pag April niya yung mga bareta, ika-aral mo yan, writer ka, na, una nila, kompleto na sinda. Pero pag kita namin sa konsumo ka, pira talaga ini kada sa ro. So, pag di mo na dahil nag-asil sa mathematics mo, paabot ka na. Ano talagang arog-arog kayo ni? Iba bang baga kita magsurat talaga. Ang mga kalkulad, dahil pwede din mga, sabi ko nga ni, ano nagkakatirang pagkakaiba sa pagbabarit sa broadcast mula sa print. Sa broadcast, pwede ka magsabing, sarong nagnara na may bansag na Jared. Ano ka kayo? Katuya, pag ang mga bangkay, pangalanan mo yan ng kumpleto. Si Sayan, dahil pwedeng si De La Cruz. Kumpleto, dahil ka dyan pwedeng magano. Minsan yan, pag mga aksidente, kung pwede may edad. Di ba? Mga ano so, ba accuracy kang information, yes. pinimita piga-consider. Oo. Nasa sa pigigibot yan, bako lang dahil pig-require sa tuya, kundi yan ang tama. Mantakin mo ma-disseminate ka ng bareta na bako man totoo.
O igo nga ni sa nangyari actually, medyo nag-crowd sa kuya subuot kay ni kang weather office. Naramdaman mo kayo in the law, kan 2011, tinamaan ng Bicol ni ito minama si Waning. Kaya ko tumalingawan sa birthday ko ito. Di yun. Nag-raise it akong alert level 1. May nagpaparari lang sa... Sabi ko first time sa pag-cover ko sa media, nag-raise ang pag-asa ng alert ng typhoon signal. Kaya unang narapado na. Ikaw ba kaya ng lead time? Di ba 36, 24? Di ba? 12? Alam mo, the good thing is, kaya na-appreciate ko man, itong tao ito na, alam kaulo ko niya ng position sa Pag-asa National, sabi niya, noted, sir. Di siya ha? Noted, sir. Tapos, tapos kang press con, kang media briefing, rinani niya ako, nagpaliwanag, alam mo, tama ka. Kasi yung nang sinabi siya, hindi ko alam yun. Okay. Pagkatpon ko ito, henceforth, binago na kang Pag-asa. Maski ang local forecasters, pwede na mag-suggest na erase talaga. Ang mga tao manawarang arang sa arag kaya negatibo ang ano man ngayon may bagyo signal number 3 ngayon pero mainiton pa ngaya. So di ba ka ng reaction kang public pag may pikapaluwas na info. So ibig sabihin sir, maski yung art of media may struggle man giraray kung paano tayo Oo naman. Igwa. I-improve. Pero dahil dyan, mas nagagibo pa lugod kitang paraan na nasa mga traditional media kung paano ta mami-maintain so pagtubod sa tuya kang mga tao. Oo. Nahiruluman mo, kung nagiling ka kang debate, nahigulo man yung sarong kandidato na inakusalan sa sarong kandidato na nag-receive yung araw kayo ng donation. Ang sabi niya, $15 million. Pinahiling nga magastulo siyang resibo. Eto ang nakuha ko. Hindi, it's all over the paper. Patay na naman sa traditional, it's all over the paper. Maybe, ang source kang paper, tiwala siya duman sa ako nga sa reporter, ang source ko, tinalaman mo ako, may iwa ko sa imo yung reliable ka para sa kuya, isusurat ka. Pero kung ang pinaka-the best man, ginawaran mo ko mismo sa kandidato. Di ba? Dinagdag ko baga, nag-inch a little ka, bakulang naman sa saro. Unless, tuyo mo talaga itong libon. Kita ba? Alam naman ang mga responsibilidad. Sa lang recollection lang siguro katong kandidato sir na dollar or peso. O yung yung sarong bagay, yan, dali mo na sigurado. Kaya, nakulo na bagay ang sabi ko baga sa inyo, very exciting ang field of communication. In fact, several years ago mo na ilili, ang communication, dainin ko consider, particularly journalism, as a course, as a degree. So sabi ninda, ang gabos ng mga courses, ang gabos ng mga fields, embedded sini. Kaya ito nagdedebate yan, halawigon iyan. Bago siya rin recognize na this is a field that has to be specialized. Yes, it is really special. Alam ang mundo? Ang mundo sinakop halos, ang kabangakang mundo sinakop halos ni Kampano na Alexander the Great. Alam ang kapital niya, matibay niya siya kumbinser. Even today, before you go to war, your ancestors are proud of you, your parents, your kinship, etc. And you are a hero. Believe. Taramon lang yan, taramon. So many good leaders, they rule the world not because of bullet, not because of gun, but because of words. The power of Napoleon, language. si Abraham Lincoln, even si Barack Obama, si Indira Gandhi, di ba? Napatubunin ng milyon-milyon na tao dahil sa indang maray na pag-articulate ka sa indang kaisipan. Tantaw baga, pag napapasabot ni maray, madali mo lang pasunod doon. Ang problema, kung hindi ka naiintindihan, ano mo nang sasunod doon sa inyo? Nasa nga talay mo ako naiintindihan. Indang yan, paano nga ninantigday mo naiintindihan ng sarili mo. Kaya siguro, maski pagbago kang curriculum kang education, nilaag man giraray so media information literacy dahil nahihiling man kang mga tao na may kulang talaga sa society lalo't nagiging modernized gabos na exposure ta. Pero kita mismo parang nakakasabay na kita duman pero pag-intindi ta sa mga bagay-bagay parang mas nagpababa, di ba? Hindi alam kayo ni ang dapat talaga ako pilihin kong solusyon diyan sa problema ta sa proliferation kan fake news, etc. is mas mag-educate pa kita yung dakol na tao.
Because if ako baga, pag pigaan ako, prayer, pigaagda ako, invite ako mag-talk. Okay lang ako ng okay. Kasi sabi ko, this is an opportunity for me to share and for them to have an added skills. Paano nila mahiling na iyan news, iyan bako, iyan dapat patulan, iyan dapat dai. So, mas dako lang kumbaga, gano'n ba sa sarong klase, pag basta ko ang informed ng maray, pwede mo nang i-elevate ang level kan sa inyong teaching. Pero kung problema, mamaturo ka ninyo sa writing, ang problema grammar, so may problema ka, mga dumang kauna kay Professor Malasa. Pero kung takas maturo ka na ng investigative reporting, hindi pa nga mag-i-review ninyo. So, kumbaga may mga level man yan. Gano'n man yan sa sarong komunidad, pag mas ako lang nakakaintindi kung noarin dapat mag-evacuate, noarin dapat arog kainin, noarin dapat mag-hadit, naroon doon sa tsunami scale. Alam mo naman sa neighborhood, kami lang ngayon nag-itali. In pandemonium. Gabos, professional gabos. Ako, primero din ang binareta na may linog. Ang sarong pinakang source ng dakulaon na kang sarong tsunami or tidal wave is nagkaigwa ni lindol ang kanayari sa Indian Ocean, nangyari sa Japan, para mobilize ang water. Yung mungyaw lang ng tsunami sa Rawis. Pero ang interesting dun, sir, dahil pa man katon social media, di ba? Word of mouth talaga, so... Igwa na. Kasi ano na ito eh, kang... 2006, after Remain. Remain is November. Tapos, ang alam ko, kung di ako na kung recall ko, December 26, 2006 or January of 2007, itong scare na ito. Basta, ang sitwasyon ka ito, bagsak ang kuryente. So, dahil nakaka-verify ang mga tao. Alam mo, nagpuon lang ito sa tono. May nag-text doon sa sarong announcer, tayo kung nagkapira lang na stasyon ang on-air ka ito. May nag-text, nagahapot. Ngayon, igaw ngayon tsunami. Tapos sa pagkatalang kung gano'n itong announcer, igwa ng tsunami. So from question to declarative. So mga unconfirmed reports na pigbabasa na agad sa ere. Imagine, maski nagpapundo na kan mga LGU officials sa tao, dahil nagpapundo. So sa itong example baga na, pag medyo ang tao traumatized pa, madali silang patubo doon. Kaya yan ang sabi ko baga na, halimbawa, igwan yung sarong information. Iyan baga kaya April na tig-upon na disinformation. Bako man lang yan, so tigtutuyo talagang disinformation. Igwan yung mga daiman dito. Yan ba, nagkalawag ka, nag-joke ka. Ano po baga ninda ka, lutgot. Naglutgot ka. Ang sa imo, light lang iyan. Pero sa ibang nakaka-receive, baka ibang meaning ka. Pag nabasa niya, isi-share na. So, kumbaga, sa intention mo, bako man makaot, uminabot naman sa puntong. Di ba? Garo yan sa joke ang ano daa. So, ito. So, igwa kayo ito nga ning nagdadawog sa radyo. Dadawog niya sa report baga sa Pinatubo na truck na canned goods ang ibinababa sa Aita community. Minonitor sa radyo kang sarong reporter sa Cam Norte. Ang pagkadawog niya kang canned goods, kangus. Ang kangus is kamuting kahoy sa inda. Di sinabi, truck na kamuting kahoy yung ibinababa. Pero komentaryo yung hindi nga sila nagkairira kayo, hindi nga sila naawa, pinapakain nila, kamuting kahoy. Imagine! Dati nasawa sa kamuting kahoy. Imagine, kangus, canned goods to kangus. Kangus means balingoy. So, mga simple things, pag iyan na, nagiging delikado. Iyan bagang gatekeeping ba kang balita. Di ba? O, dati, ikaw na nagpa-pile up, sabi na, may nahiling ng silhouette. Ngayon, magkaroon mo nagpapatrol, sabi kang, sa inutan kang pile, ngayon, kahoy. Di pigpasa sa likod, kahoy. Pasa sa likod. Hapo yung pigpapasa, kaway. Nababago. Kaway. Magsusuka ba nga, nagdarapaan, takaaway na, halik sa kahoy. So, mga classic in example, na pag mo ang baleta, minaiba talaga yan. Igway na version mo niyan, sir, na bago. So, memes sa social memes, media. okay. Naginipo siya para, as a form of joke. Kadalasan, as a form of joke. Dati ang meme kaya,
mga nakakatawa yan. Oo. Pero ngunyan, mas nagiging seryoso na bigagamit na siya na negative na, sa negative na purpose. Pero, apot, nasa iyan ta nagiging popular. Oo. Because dako lang nagpapatronize. Regardless of the purpose. So, kumbaga, minsan kasi, kadak lang sa tuwi, data alam na nagpa-participate na palang kita sa salang undertaking. Not because we don't, not because we intentionally do that, but because we are not aware that we are doing it. Para bang, kumbaga, inintra ka duman sa trabaho kang sindikato, na tayo man Arab, gano'n bagay sa mga Pilipino na pigpapadala ning sa abroad baga, pigpadala ning attache case, o nga babayadan tak nga ining attache case nga, dahon mo nga naman sa kutsing ito. Ang loob pa lang ka ito, droga. Pero ano ang sala mo? Kasi nagtukod kang dalawon ito, dahil may bayad. So, alam mo, ikaw ba ngayon, nag-iwa ka ngayon, ano na, sa kamuhan, mas matitibay digdi sa, ano. Alam mo, iwa ka ba ngayon, ning ampod ka yan, vlogger ka nga halimbawa. Nasa mo niyan, April, grabe ang nagtitiktok. Kasi, pag nag-viral iyan, may consideration. Ako may bayad. Depende sa followers. Kaya nga yung mas dakol, mas igwang possibility. Ma-monetize mo, tama? Opo. Ang purpose mo lang mag-TikTok, para makakuha ka man. Pero ang itsura mo sa TikTok, nag-bold ka na baga. Dakol na lang papatronize. Diba? So, kumbaga, iba ang purpose ka, nag-iba kang TikTok. Iba man sa purpose ka, nag-healing kang TikTok. Mga ano ba ka kaya naman? Ano po, guraan nung kaka-discerning ka yan, kung di ka sa yaon dyan. Lalo na sa Facebook, may ano kaya sa Facebook, may icon na gaming. Kadalasan, ang nahihiling ko dyan sa gaming na yan, may mga babae na, mga gamer. Tapos, mga nakahubad ng mga babae. So, kapag, pag attractive maraiso nag-host kang game na ito, dakulo ng viewers talaga silang nahihiling. Saro sa mga viewers. Pero alam mo, ang mga pick-upon na mga sexual undertones na yan, kayo pa, tigigibo na yan. Lalo luman nindo kayo ang mga banda, na mga babae nagpiperform, hiling mo lang lawas, maski dahi man naka, araw kaya, hiling mo lang lawas, pitingon, tapos mga action nagbibigak-bigak dyan sa stage, tapos nakulun, palakpakan mo lang nag-i-reling, di ba? Ngunyan, iba na, mas ngunyan, in-exaggerate na ngunyan, kasi igwa na yung bayad. Pag nag-viral ka, may bayad. So may mga dahilan na eh. Advertisement. Oo. So ibig sabihin sir, so mismong art, so mismong mga improvements na ini, mga modifications sa pag-deliver kang information, pag-deliver kang content, nakaka-apekto yan sa kung paano na-receive or na... Yan ang at the end of them all eh. Yun na yun ang, kumbaga, maski sa ka mag-agi, duman man sa yan maski baga ang psychology ba kang advertising kung mahiling mo. Kung para hiling ka ng sarong ad copy, na may mahiling ka lang, dahil ka nag-adal, okay na nga sa imo. Pero kung, alam mo kita, nagtuturo kita ng advertising, alam ka mga principles sa likod kaya, di ba? The trinity of advertising. Pero mayroon ma-create ng fear. Di ba? Ngayon, meron luwan mo sa mga panghali ng bakterya. Papahiling ako ng maraming bakterya. Mga green. Tapos nakaputan mo, unin na sa solusyon. Sinda ba sa para create? Ito, naramdaman ko ito sa sarong teacher na nagdidik ito si Kyla Dengate. I don't know if she is viewing right now. Sabi siyang Australiana. Sabi niya, I find it, I'm wondering why Filipinos, especially Filipinos, they spend a big sum of money just to make their texture, their skin white. But in Australia, we spend money to be tan. Mga arba kayo ng bagay na magkangalas ka, nata. Kahit ito bagay man mga pang-black big, di ba ga? So, ang mga advertisement, pigo para pagastos kita sa buhay. Pero kahit nung mga panahon bagaman nila, ang panok sa nakangari sa nyog, pwede na shampoo. Ngunyan, kung muna anong big-apply, 30 minutos na, patapos. Lang na sa nang lumayo. Sayang ang tubig. Nata nag-araw ka. Kasi iyan sabi kang ads. Consumerism. Consumerism. Worse, babakal ka ngayon ng t-shirt, babakal ka ngayon ng tennis shoes, babakal ka ng shoes.
din. Binakal mo ng mahalon, ikaw pang walking advertiser. Hindi ba? Oo nga, no? Nagbakal ka na ng mahalon, Oo. pero ikaw pag hindi mong walking advertiser. Oo. Sige. O nakaiya, sarap ka. So, nakulon ang mga bagay sa ano. Pero going back to art, kaya yung mga TikTok na ini, mga memes na ini, natin yung na-appreciate because of art. Diba? Artistic kita, human beings are. And nagmo-modify, pagpaparapagayon. Kasi habang nag-aalay, nagalang ka man sa standards kang viewers. Oo. Ng audience mismo. Ang problema lang kasi kang Introduce mo. sarong endeavor, pag igagamit na siya sa Ganito na sala. lang. Sino man baga magsasabi na Itataw ko na ang presence kang ATM, bakong maray. Tapos, Siya wag magsasabi ng online banking, bakong maray. Online transaction, anytime of the day, matang agabos. Kaya ito dahil man niya makalat kang bukas ang bangko. Ngayon pwede nagabos, pero biglang nagkakagoon mga scammer. Opo, oo. So pero may ilang ang setback, may mga backlashes pero may iyan eh. Iyon man dyan sa social media. So ngayon lang baga ang paka-invento kang www. Diba, ang World Wide Web. Ang sets of data yan dyan available. Kaya ito baga, mabuklat ka rin. I-type mo lang dyan, pag may meaning na kompleto na ano nga sa inyang rapo-rapo, yaw ito man, barangay, pirang population. So, napakagian kang data. Ang problema kung pinagamit na sa ibang bagay. So, pero may positive tapos negative. Negative. Ako man eh, nagkataon lang na sa pagkasi ko baga sa UPLB. Iba kami ng sarang subject na ang pinakang final requirement sa Moya is critic sa Moya. So, sarong libro na more than 400 pages man. Ang title ng libro is 5G Explained. 5G Explained. Duman ko na intindihan na daiman talaga ng sarong pobreng bansa ang makakaabot sa level kang 5th generation na. So, signal baga sa net. Kasi yun ang pinakang halangkaw. Yun ang sagad na iyan. Taiyang pa ng 5G na iyan para mangyari sa mga bansa. Bilang lang ng 5G totoo, Singapore, Finland. So mga geographical salit lang, tapos mayaman. Kasi ang pag-ano kung 5G pa lang, hardware and software ang kaipuan iwa ka. Sabi nila, ang pobreng bansa araw ng Pilipinas, kung talagang mangangarap ng 5G na signal kang internet, is dapat ini mga telcos, day mag-kompetensya. Dapat mag-supplement and complement sa kalas. Alam mo, ikaw nga, telco A ka, ikaw nga para gibusan ng cellphone. Telco B, ikaw nga para gibunin partindong ng tower. Telco C, ikaaro ka ni, ikaw nga telco D, interconnectivity. Pag dahil sa ganyan din yung pigigibo, wala ka magiging makaka-afford ng 5G sa sarong bakong mayaman na bansa. Not even the whole of America is 5G. Not even the whole of China is 5G. Kasi ang geographical barriers, grabe. Pandua, may dakula ng question, then resolve. Question kang security, question kang privacy. Kasi ang 5G, biga po dyan IoT, Internet of Things. Gabos na bagay may niliyaw sa internet, pati ang mga private data mo. Ano po, matagot ka. Paano mo masasabing, anong sako na mas secure ba ang data ko, ang privacy ko. So yan mga ulang, mga hindrances, maliban dun sa physical na ulang, like pagtuglok ng mga tower. Kaya ito bagay, yung salong latest bagay natutuglok yung tower, sabi after igual na kita ng 5 hain man. Ula, lansi. Kaya di ba din na mag-discuss about 5G, masabi ka, wala pa kaya na yung nakakalibo. Even in Europe, only a number. Lalo sa mga Dakulao na tapos anong man i-interconnect ang sarang Dakulao na lugar? Pirang ribu-ribong tower ang tutugdok mo. Isa pagtugdok pa sa ngani, pag luminapos sa tagsiri kandaga, na yung mapiro. So nakulo nila bagay na dipisi. Pero anyway, ang importante mga baga kaya is 2:54 na ang oras mga to. Alas 2:54 na naman. 5 minutos bago kita magpaaram sa programa. Nagdadawag man sa tuyangon niya ng mga estudyante sa broadcasting and sa mga graduates na Renz, Luna, Marina. Si Renz. Ay, si Renz. Gusto na mag-programa ni Renz. Ikaw na siyang radyo. Mag-apply man sa BUFM. So anyway, dahil duman sa mga na discuss na sir, mga na istorya mo, parang na-realize ko din sa sarili ko na
kay punta man giraray as journalists na magsabay giraray sa sa flow Oo, wala man kita magiginibo. Nakikisabay talaga Wala man kita magiginibo. Kaya ano, sabay kita duman sa pag-modify, sa pagtaas man kang standards, kang kang... Di man maraot dyan sumabay. Tayo na yan eh. Di ka man magiginibo dyan. Kaya lang kayo pan, gamitin mo ang sa imong added na skills para sa ibang nalilibong makasabot. Kung pati mismo kasabay ka naman sa nalilibong, sisay pa ang mapasabot. Di ba? Para andain na, gabos na ka mo biktima. Gabos libo. Kaya kayo po, igwa ni nag-regulate na tipo na paano. Kaya nga ako whenever na-invite ako mag-talk about kay Nel. Alam mo, Prel, ako ang sarap ka pinaka-inot na in-invite kang sarong organisasyon in online media, online broadcasters. I was so glad. Kasi nataram ko sa inyo, sasabihin nila, Sir, kunya dali nga kami pig-recognize not even by NTC. Sisi sa mga ma-regulate. Sabi ko, the more that you need to regulate yourself, the more that you need to police yourself. If you are policing yourself because you are a member of the traditional media, 100% you, wala sa inyo ma-regulate, you police yourself 200%. And they listen. And once na sila nagkonsulta pa sa imo, magayon pang sinyal iyan. Pero bagayon, sabi ko nga ni Pag-April, sabi ko sarok kang ahensya ng gobyerno. Pag pig-komentaryohan kang sa media, maugma ka pa. Because siya ang pang-existence mo. Pero pag di ka na nga pig-mention na as if di ka nag-exist, mamroblema ka na siya. Nagadangog. Dahil ka na pig-intindi kang sa syudad. So yan ang niya to. So ngunyan na last day kang celebration ta kang Arts Months, kita mismo na sa media parang nakikisumarok kita. Then open kita sa gabos na klase ning arts na lalo na sa Bicol region and ining Bicol University FM or ining BUFM sa mga katabang lalo na sa mga sa community ta mismo, mga estudyante, and even yung faculty ta and non-teaching staff, pwede ining maging platform. Oo. Saka mag-antabay po kamo sa mga programang madalang nindo dito sa estasyon na inita. Nakalinya na, yaw na ikasabago na hiling, kumakantagay siya. Yaw na sa mga artist mo yan dito sa mga estudyante. So mag-showcase sindakan sa indang mga skills, kang mga concepts about it. Actually, ang natatao man sila, nagbubuganin buhay sa sarong sa syudad, iyo ang sa iyang appreciation kang art. Without art appreciation, this world is so dull, so monochromatic, no color at all. So, art gives color to this world. It's great. Diba? Kung kita talaga mga dayong appreciation sa art, gawos mo rusot, gawos problema, walang pakialam sa kapwa, iwag yan ang isang sariyong kaya. You don't mind your neighbor's concern because never mind niya siya. Pero kung nagmamakulog ka, because we are living in a society, we are living in a community, di ba? Sabi niya no man is an island. Ikaw piling mabuhay na solo, lalo mo niya panahon na ini. Kaya lang, ang mapagalo niya, pag day ka yung load ng cellphone mo, ang feeling mo, detached ka sa world. Okay na tayo. Sarong minuto na sana. Alas 3 na nila. So, sa masunod na semana, regular programming again. This Friday. This Friday. Monday pa lang mo niyan. Akala ko Friday na agad. So, sa Friday, ang regular programming kang kalpihan with the faculty of Bicol University College of Arts and Letters. And one of these days, mabalik kiraray kami para... Ma-invite kita ni April ni mga dapat na i-invitar na mga opisyalis kan Bicol University. Actually, kung dahil lang kita masyadong nakapo sa oras, ang sarungan ay gusto mong imbita lang patana ang registrar, kung anong mga announcements mo. And ang BU Admissions Office. Kasi nahiling tabagat ako lang nagja-judge mo niya, nag-inquire kung anong mga requirements para makalawag sa Bicol University. So all this. So, ugaliw na po nindo kamong nag-arantabay na kung ikaw kamong gustong informasyon na makuha sa Bicol University, lalo na sa mga sa official official functions kaini. Pwede siguro ipaabot dyan sa mga feedback na talkback mechanisms kang university. Lalo sa imo pulita, igawa ka ni Facebook. Okay, sige, inabot na kita ng oras. Salamat po kan sa inyong pagkantabay. Dangugumpan masunod na programa. Pag-iriba si Professor Jared.
si Professor Lily Malasa si Manayli. Dito po naman sa tuyang BUFM 106.3. Ako pa minsan nung naging kaibahanan si Seth de Matera. Ini man po si Professor April. Salamat po. Hasta sa masunod na Kalpihan dito sa 106.3. Good afternoon po. Station break. Bibi, isa yan na kwan. Ay. So, cellphone, pwede kita mag-FB live because atin yung mga kanta. Ay, nagkita na kamo sa open. Sabi mo, di ba? Ano yun? Dali ka na sana, ano? Okay. Diyan ka mag-bata, si Madi duman, kasi yan magagpan. Dapat tayo kita sa... Ano yun? Sir, baka malingon, sir. Yeah.